Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, welcome. Please don't forget to click the subscribe and bell button so that you get notified kapag may bago akong videos. It's been a hot minute since my last favorite lip and cheek tint video. If I'm not mistaken, last year pa yung ginawa ko. Kaya naman in today's video, I'm gonna be sharing with you my current favorite lip and cheek tints. So, kung naghahanap kayo guys ng mga bagong tints na pwedeng subukan, baka may magustuhan kayo sa mga products na i-share and i-recommend ko sa video na to. I don't know about you guys, pero napansin ko na since last year, parang naging essential na sa akin yung pagdadala ng lip and cheek tint, as in, kahit saan ako magpunta, hindi pwedeng hindi siya kasama sa loob ng bag ko. Tsaka diba may mga times kasi na minsan nakakatamad mag-makeup or mag-ayos, kaya ang ginagawa natin is naglalagay na lang tayo ng kilay tsaka lip and cheek tint. Kaya para sa akin talaga guys, aside sa kilay, tint is life talaga. Naalala ko nga guys, isang beses, paalis ako ng bahay kasi may pupuntahan akong event and nagmamadali ako kasi late na ako. Ang ginawa ko is, iniwan ko yung cord ng power bank ko sa lamesa tsaka yung lip tint, and ang plan ko talaga is, yung dalawang bagay na yon ilalagay ko sa bag ko. Pero sa pagmamadali ko, yung tint lang yung nadala ko. Nalaman ko na lang na wala pala akong dalang cord ng power bank nung time na yon. Nung nakita ko yung phone ko na malapit ng malowbat, kaya wala akong choice kung hindi bumaba ng mall para bumili ng panibagong cord. Nakakaloka guys, I swear. Anyway guys, kung gusto nyo malaman ko ano yung mga favorite lip and cheek tints ko as of this moment, just keep on watching. First on my list is this Colourette Cosmetics Lip and Cheek Tint in the shade Berry Red. Of all the tints na meron ako in my opinion, etong Careline Lip and Cheek Tint yung pinaka-sheer. So, kung ang hanap nyo sa tint is yung talagang natural looking, as in, super duper natural, eto guys, okay na okay siya kasi ang subtle lang talaga niya kapag nilagay sa face. Okay na okay din tong tint na to para sa mga baguhan sa makeup, and hindi pa masyadong sanay gumamit ng tint kasi kahit mapadami yung lagay nyo with this one, hindi siya intimidating and hindi nakakatakot gamitin kasi nga sobrang sheer and natural lang na itsura niya. So, eto yung itsura niya guys kapag nakalagay sa likod ng kamay, sa skin, and kapag binilend nyo siya, sobrang sheer lang niya, as in, it looks very natural, kaya sobrang bongga niya para sa mga beginners. Another thing na gusto ko dito sa tint na to is that affordable siya. If I'm not mistaken, wala pang 130 pesos, kaya sobrang okay na okay talaga to para sa mga estudyante and sa mga tao na nagtitipid. Next on my list is this Colourette Cosmetics Coloursnap in Beachy. Eto naman guys, sobrang okay ng product na to para sa mga tao na mahilig sa mga makeup products na may dewy finish, kasi yung finish nito is dewy dahil yung parang consistency niya is very balmy, I don't know. I'm so sorry guys. Balmy yung texture niya, kaya kapag nilagay niyo sa lips and sa cheeks, magbibigay siya ng very dewy na finish sa face niyo. So I'm going to swatch the product para makita niyo yung itsura niya kapag nakalagay sa skin. Ito yung itsura niya guys, and yung color. Super duper nice kasi para siyang sun-kissed lang, as in, ang ganda ng itsura niya, especially kapag nakalagay sa cheeks. It looks very natural, ang bongga ng kulay niya. I don't know if you guys can see yung pagkaduwi ng product na to sa video, but another thing na nagustuhan ko dito sa Coloursnap is that even though balm yung texture niya, kapag nakalagay sa cheeks, sobrang komportable niya pa rin and hindi siya ganun kalagkit. Kaya for me, sobrang gustong gusto ko talaga tong product na to. The only downside about this product is that hindi siya ganun ka-long lasting kapag nilagay sa lips, since nga dewy yung finish niya and hindi siya nagsiset. Pero pagdating naman sa cheeks guys, in my case, around 4 to 5 hours, kung hindi siya gagalawin, okay na okay pa rin yung itsura niya. So ayun guys, kung naghahanap kayo ng tint na may dewy finish and magbibigay sa skin nyo ng parang sun-kissed na look, etong Colourette Coloursnap in the shade Beachy yung product na may recommend ko sa inyo. Third tint on my list na sobrang na-enjoy kong gamitin and actually almost everyday kong ginagamit is itong BLK Cosmetics Creamy Cheek Paint in Strawberry. Etong product na to guys, sobrang okay na okay siyang gamitin pang everyday kasi sobrang fresh lang ng kulay niya and yung pagka-pink niya is not intimidating. So, eto yung itsura ng color niya kapag hindi pa nabe-blend, and kapag binblend nyo siya, ayun yung color niya. Actually, gamit ko siya ngayon, but gusto ko lang ipakita sa inyo yung swatch para makita nyo how it looks like. Super duper nice and natural lang din ang kulay niya. What I like about this product, aside from its malakas maka-fresh na kulay, is yung formula niya kasi guys, sobrang panalo ng formula and quality ng product na to. Of all the BLK products na nasubukan ko, in my opinion guys, etong product na to yung pinaka-bongga nilang nagawa, kaya I highly recommend this one and sobrang gustong-gusto ko siya. Diba meron kasing mga tints na kapag nilagay natin sa cheeks and hindi ka agad binlend, nagkakaroon siya ng stain and patchy siya, but with this one guys, dito sa BLK Cosmetics, hindi siya ganun, as in, ang bongga niya i-blend. The only thing I don't like about this product is yung applicator niya kasi masyado siyang malaki and masikip. So minsan, kapag nabibigla kayo ng hatak, tumatalsik yung product, and as you can see sa pinaka-rim niya, diba, sobrang messy and makalat siya. So ayun, medyo annoying lang yung packaging niya. Pero in terms naman of formula, blendability, pigmentation, and finish niya kapag nakalagay sa cheeks, okay na okay sa akin tong product na to. Fourth tint on my list is another product from Colourette Cosmetics, and eto naman guys, yung limited edition na
Colourette Cosmetics X The Kings Dualitint in the shade number 1. Etong product na to guys, wala pa siya actually 2 weeks sa akin, pero love at first use kasi sobrang ganda ng pigmentation and colors niya. I'm gonna show you guys these swatches para makita nyo how stunning the colors are. I swear, ma-obsess kayo pag nakita nyo guys kasi napakaganda niya, I promise. Ilang beses ko sinabi I promise and I swear. Pero ang ganda talaga nito guys, nakakaloka. Super duper ganda ng pigmentation and colors, perfect for everyday. So, eto yung swatches, di ba? Ang ganda ng kulay nila, sobrang nakaka-obsess. So ngayon guys, I'm gonna show you how it looks like kapag binblend natin yung product. And with this one guys, a little goes a long way kasi sobrang pigmented niya nga. Nakakaloka talaga yung pigmentation nito guys, kaya sobrang tipid niyang gamitin. Ayun, as you can see, diba? Ang intense na pigmentation niya and ng color payoff, kaya sulit na sulit yung perang gagastusin niyo dito sa product na to. Actually guys, nung first na gamit ko dito, para akong clown kasi ang dami kong nailagay sa cheeks ko, kaya I suggest na kapag ito yung product na ginamit nyo sa cheeks nyo, mag-dots na lang kayo tapos i-build up nyo na lang siya hanggang sa ma-achieve nyo yung gusto nyo intensity kasi mas mabilis magdagdag kaysa magbawas, lalo na kapag naka-foundation na kayo. Mahirap na siyang ayusin. May mga tints na hindi nyo pwedeng ilagay on top of foundation kasi masisira yung foundation nyo. But with this one guys, dito sa Dualitint, nasubukan ko na siya with and without foundation and in fairness, okay na okay yung itsura niya. Kung ang hanap nyo sa tint is yung talagang plakado and pasabog yung foundation tapos matipid gamitin, eto guys, okay na okay siya. Pagdating sa cheeks, etong dalawang tint na to, naglalast buong araw. Pero pagdating sa lips guys, yung lighter color which is yung light, hindi siya ganun ka-long lasting. Pero yung love naman guys, since mas dark siya, medyo nag-iiwan ng stain. So medyo mas long lasting siya compared dito sa isa. Also, kung hindi ko nga pala nasabi, velvety matte yung finish ng tint na to. Again guys, this product is limited edition. So if you want to get your hands on this, I suggest na bumili na kayo. Last but definitely not the least, on my list is itong Peripera Peri's Ink Velvet. And I actually have two favorite colors. So the first one is yung shade na number 6, which is parang may pagka-brown yung color, and the other one naman is yung shade na number 1, which is a red color. Kaya ganito yung packaging ng mga tints na to is because limited edition siya ng Pasko, kaya ayan, pang Pasko yung itsura niya, pero yung colors itself are actually permanent sa line nila, kaya I'm very sure na you can get your hands on these colors pa din. So I'm gonna show you guys the swatches of these tints muna guys, para makita nyo how it looks like. And eto guys, talagang sobrang creamy and velvety ng itsura niya. Borderline ano na siya actually, liquid lipstick. Parang liquid lipstick na din siya. Super pigmented and ang ganda rin ng kulay. So, eto guys yung swatches. Yung nasa taas is yung shade na number 1 and yung nasa baba, yung may pagka-brown is yung shade na number 6. Sa lahat ng tints na meron ako sa collection ko guys, eto yung masasabi ko na talagang pinaka-long lasting kasi pagkalagay nyo tapos pag nabura siya, nag-iiwan na ng stain. So, I'm gonna show you guys. Burahin natin siya and as you can see, diba, nag-iwan na siya ng stain, kaya ang bongga-bongga ng pigmentation nito and staying power. I'm very sorry guys kung medyo pumangit yung audio kasi umuulan, but ayan nga guys, as you can see, binura ko na siya pero nag-iwan pa rin siya ng stain and ang bongga ng stain na iniwan niya sa skin. Tapos kahit diinan niyo yung pagbura niyo, hindi ka agad siya nabubura, kaya pangmatagalan talaga to guys. Sobrang bongga din ang amoy ng tint na to guys kasi fruity siya pero hindi masakit sa ilong kasi may ibang tints na sobrang strong and sobrang tapang ng amoy niya na medyo masakit na sa ilong, but with this one guys, hindi kasi saktong-sakto lang yung amoy niya. Ilang beses ko lang nagamit tong tint na to pero everything na sinuswatch ko siya sa likod ng kamay ko or kaya sa lips ko, na-amaze pa rin ako kasi ang bongga talaga ng pigmentation niya guys and staying power, as in ayaw niya talaga mabura guys. Ang bongga. Anyway guys, that is it for today's video. I hope na nag-enjoy kayo, and of course, if you did, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!